po pumupunta mayayaman dyan halos sa mga pampublikong ospital. Republic Act 11223, known as the Universal Healthcare Act, aims to ensure that all Filipinos are guaranteed equitable access to quality and affordable healthcare goods and services. As mandated by the UHC Act, healthcare provider network shall be established by the Department of Health to ensure effective and efficient delivery of population-based and individual-based health services. These networks shall efficiently deliver coordinated and continuous healthcare from primary to tertiary level with linkages to an apex or end referral hospital and other facilities providing specialized services needed by its catchment population. Alam na natin ang pangangailangan. What we want to know in this hearing is the proper, cost-efficient, practical, and time-saving approach in establishing these specialty hospitals. Should we establish new branches of our specialty hospitals in other regions, or is it more efficient to upgrade existing regional hospitals, considering that the healthcare experts in the regions and other personnel are already available and accessible in these hospitals? What would be the role of our existing specialty hospitals? We will welcome the inputs of our agencies, stakeholders, and experts on the best way to have specialty hospitals in our region. Ang punto ko po dito, ang napaka-importante po, mga kababayan nating mahirap po, yung walang access, walang pamasahe, walang pambayad ng ospital, ang dapat po makinabang dito sa plano nating pagdadagdag ng specialty hospitals or pagpa-branch out ng mga specialty hospitals. Maring mas alam nyo po ang dapat gawin since you run the specialty hospitals here in Metro Manila for a long time na po. So maraming salamat. Let me acknowledge the presence of Senator Raffy Tulfo and Senator Robin Hood Padilla. Ito po'y dalawa kong kasamahan na nagmamahal rin po sa ating mga kababayang mahirap dahil sila po'y mismo saksi at takbuhan rin po sila ng mga pasyente na nangangailangan. Maraming salamat po. First, may I ask my fellow senators if they have any opening remarks before we proceed. Go ahead, Senator Raffy. Manifestation of support for DOH specialty centers. Accessible healthcare has always been a problem for the Filipino people, which is made worse by our poor health monitoring habits. Up to 6 out of 10 Filipinos who pass away from illness was not diagnosed by a health practitioner. One of the primary reasons why people choose not to visit the doctor has to do with the real distance they must go in order to get themselves examined. We must make health convenient for all. In order to improve the provision of medical care to Filipinos living in remote rural areas, this administration urged for the establishment of more specialty hospitals in other regions of the nation, which we fully support here in the Senate. It is clear that in order to decentralize services in the national capital region, specialty centers must be established in the provinces. Medical treatments should be made available and inexpensive to the Filipinos countrywide, especially those living in the remote areas. In light of the rising number of diseases such as heart disease, kidney failures, lung cancers, and other illnesses that cause deaths due to insufficient healthcare facilities. In addition to being affected by the illnesses or injuries, the majority of the Filipino patients who live outside the capital region are also burdened by the additional cost of transportation and lodging. This bill will also alleviate the plight of our healthcare workers. Opportunities for healthcare professionals will be available, but we should ensure that proper salaries and benefits for them are also in place to entice them to serve the country instead of trying their luck away from their families. Pero sana ang panukala na ito ay hindi mabahira ng politika.
Dapat may sapat na pag-aaral kung saan ilalagay ang mga specialty centers. Hindi porket malakas si governor o mayor ay doon na agad magkakaroon ng specialty center. Dapat sa lugar na mas maraming makikinabang na mahihirap nating kababayan. At kailangan aralin din na mga specialty centers ay may support system ng ibang medical facilities and practitioners. Napakaganda po ng adhikay na ito. Sana matupad na po ito ng tama. Makakaasa po kayo na gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya upang may sa batas ang panukalang ito na makikinabang ang bawat mamamayang Pilipino. Thank you. Magandang hapon po, mahal na tagapangulo sa ating pong si Senator Bongo, ang senador po natin nagbaba ng gobyerno sa tao, idol. At ang ating pong isa pang idol, Senator Raffy Tulfo, isang magandang hapon po. At sa lahat po ng ating mga bisita, magandang hapon po sa inyo. Ako po ay tagal lang tagahanga ng federalismo. Katunayan, ako po ay nasa PDP laban sapagkat yan ang kanilang adhikain, federalismo. Ito pong pinag-uusapan natin na patungkol sa pag-regionalize ng mga ospital. Ito'y hakbang sa federalismo. Sapagkat nararapat, lalong-lalo na po sa geography ng Pilipinas, na tayo po hiwa-hiwalay na 7,000 plus islands nga kababayan, literal na kailangan tumawid ng dagat para lamang sila ay matugunan kung ano man ang programa ng gobyerno. Lalong-lalo na po pagdating sa kalusugan, health. Kaya ako po ay sumusuporta sa hakbangin na ito. Katunayan po, ako din po ay may panukalang batas patungkol dito. Sapagkat para sa akin, kapag ito po ay naging matagumpay, ibig pong sabihin, federalismo din ay magiging matagumpay. Kaya ito po ay nakasalalay sa inyong mga kamay. Maraming salamat po. Ako po ay nakasuporta po sa inyo. Mabuhay po. Sa mga pasyente na nakikimotherapy para ma-address yung pain as a result of chemotherapy. I mean, the side effects. So, anong nangyari po dun sa mga gamot na yun? So, dapat po mapunta sa inyo, di ba? Nasayang lang. Na meron bang na mga napunta sa inyo doon sa mga nasayang na gamot na yun? Sa ngayon sir, wala pa po because hindi pa po functioning as a hospital ang Philippine Cancer Center. Meron po mga medicine access sites for cancer. Ito po ay nasa iba't ibang hospitals across the country. At doon po dinideliver ng DOH Cancer Control Program yung mga cancer medicines. So, kaya nga po, dinideliver doon and Sir, Raffy, kasi ako po ang author ng National Integrated Cancer Control Act. Okay. It was just implemented last year, kaya bago pa lang yung ano. sige. Just for your information po. Okay, thank you. Hindi, kasi napanggitan lang cancer, so bago lang sila. Okay. Yes, all right. Hindi, kasi hindi pa na-address talaga yung total issue na yun. At kung nandito pa yung mga DOH, I'm still waiting for the records to show na talagang yung mga medisina na nag-expire ay napalitan because I was promised na I will be provided, the chairman of that committee will be provided of data and records showing na napalitan or na-refund yung ating gobyerno tungkol sa mga nabulok na medisina. At the same time, yung mga naging pabaya ay nakasuhan at bibigyan tayo ng listahan ng mga naging pabaya. So I'm still waiting for that and hopefully we will provide it. Kasi po, kailangan talaga malaman ng taong bayan na seryoso po tayo sa ating mga trabaho rito. Kapag meron tayong kinakasuhan dahil sa kapabayaan sa ating gobyerno, sa kanilang tungkulin sa ating gobyerno, seryoso po tayo ng mga prosecute sila. Kasi kung hanggang press release lang po tayo na merong kinasuhan and then later on, malaman-laman natin na baliwala din yung kaso kasi hindi tayo umaaten o hindi natin tinuluyan, parang niloloko lang natin yung mga sarili natin dito. Now, going to my question, Mr. Chair, yung pong sa pagkukonstruct ng specialty centers, like I said, pabor po ako doon. Ang tanong ko lang, saan po magagaling ang pondo nito? Especially now, I've attended several hearings already at nakita ko left and right ang pag-slash ng DBM ng mga budget. In fact, tulad yung sa Department of Migrant Workers, dahil bago lang yon, yung pong binigyan na dahilan ng DBM na kaya sila nag-slash left to right, maging yung sa
OWA, yung capex ng OWA ay dahil bago lang daw. So paano niyo pa masusustain itong mga centers na ito kung later on basta na lang kayong i-slash yan ng budget ng DBM? Actually, for the 2023 budget, it's part of our appeal that to consider the funding for the specialty centers. Sana po mag-grant yun. Umaasa po kami sa tulong nyo na mapagbigyan po yung hinihingi po naming additional na 2.3 billion for the specialty centers. Although we recognize po, DOH recognizes po the limited fiscal space of the government as well as the cost of establishing these specialty centers. Kaya naman po kami at for kada may opportunity, we go to development partners, submit ng proposals for the different specialty centers na para baka sakaling mapondohan at kung meron pong may mga savings na nakikita Okay. po kami, we submit proposals din po. Supervise lang po, ma'am. Kasi base po sa aking pakikipag-usap sa DBM, ang sinasabi nilang reason kung bakit na-slash yung budget na ni-request ng anumang agency ay kakulangan daw po sa mga dokumento at kapag sila daw po ay dala ng notice na ini-slash ng budget yung departamento niyon, hindi raw sumasagot. So, dapat pag nag-submit po kayo ng, see, thank you. O yan. Ibig sabihin talaga itong DBM may problema. Kapag kayo po ay nag-submit ng request for budget, dapat po ma-justify nyo talaga lahat ng klaseng mga dokumentong kailangan, feasibility studies and all, nandiyan po talaga. Kasi yan pong ginagamit palagi ng rason ng DBM na kulang po sa dokumento. And nung binalik namin sa kanila yung kanilang proposal na budget at with request na to submit additional documents, hindi na kami binalikan. So sana po maging masigasig kayo, especially sa specialty centers. Naboto naman po ako na kapag nag-submit po kayo, kahon na kahon talaga. Kumbaga nandyan na lahat. And then, bantayan nyo agad. Panayang tawag nyo sa DBM. O DBM, may problema ba? Sabihin nyo agad sa amin para may ready namin yung mga papeles. Yun po yung